The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Mga kaibigan, umpisahan natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Umarangkada ang Tarabangan Karaban ng Ako Bicol Party List at kasalukuyan itong nagaganap sa Malilipot, Albay, kung saan dinagsa ng mga evacuees na apektado sa Alert Level 3 ng Bulkang Mayon mula sa Barangay Calbayog, Barangay Kanaway at Barangay San Roque. Para sa live update ay makakausap natin ang aking kapartner na naandun ngayon mismo sa Malilipot, Albay. Partner Remy Araneta Almoguera Mendones, magandang hapon. Yes, magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Live tayo na andito, partner, sa San Jose Elementary School, kung saan umaarangkada ang Ako Bicol Party List dito sa Tarabangan Caravan, kung saan etong mga evacuees dito, partner, mga pansamantalang naninirahan dito dahil nga dito sa pag-alboroto ng Bulkan Mayon. At target ng Ako Bicol Party List na 2,000 partner ang magbibenepisyo nitong Tarabangan Caravan. Pero as of this time, partner, more or less 300 pa lang, partner, itong nakakapagpatapos nitong kanilang medical na servisyo or nakakapag-avail. Pero ongoing pa, partner, itong binibigay na sila serbisyong medical nitong Ako Bicol Party List. Meron din dito, partner, na dental services tulad ng dati, partner, na mga ginagawa ng Ako Bicol doon sa mga nakaraan na mga Tarabangan Caravan. Dental check-up, medical check-up, meron din libreng gupet, libreng massage. At ito, partner, patuloy pa rin ang in partnership ng Ako Bicol with Tansuling Hospital, LGU, at syempre, partner, yung mga kapartner natin na mga masisipag ng mga coordinators ay naandito rin para tumulong, partner, dito sa nagpapatuloy na Tarabangan Caravan. Okay. So, partner, meron ba tayong mga makakausap dyan ngayon? Yes, partner. Ito si Nanay, partner, ay isa sa mga evacuees dito, partner, sa San Jose Elementary School. Galing pa ito, partner, ng Barangay Calbayog. Tatlong barangay, partner, ang naandito sa San Jose Elementary School. Barangay Calbayog, Barangay Kanaway, at Barangay San Roque ng Malilipot, Albay. So, ito si Ate Manilyn Bea ng Barangay Calbayog, isa sa partners na nag-avail nitong libreng medical ng Ako Bicol Party List. Tanungin natin sa partner kung ano yung na-avail niyang medical services ng araw. Nanay Manilyn, magandang umaga po. Magandang umaga din. Magandang hapon na pala. Kanina po yung umaga dito sa Mananay. So ano po yung na-avail niyong serbisyo mula po dito sa Ako Bicol Tarabangan Caravan? Sa akin po, ECG. Sa anak ko po, X-ray. Opo. So bali, kayo po ay nagpa-ECG at yung anak niyo po ay nagpa-X-ray. Kumusta naman po, Nay? Ano po yung sabi ng doktor? Ngayon po, wala pa po yung result. Opo. Pero ano po yung dahilan? Bakit po kayo nagpa-ECG? Ano po yung nararamdaman niyo po? Kasi po, pag napapagod pa ako, sumisigit po yung paghinga ko po. Sumisikip yung pangina niyo. So, pagkatapos niyo po magpa-ECG, meron po ba kayong mga gamot na nakuha na, Nay? Opo. Libre po ba po? Kompleto po bang naibigay sa inyo? Opo. Opo. So ano yung pakiramdam niyo po, Nanay, na ito po Ako Bicol Party List, nagkaroon po ng Tarabangan Caravan dito po sa inyong lugar? Masaya po. Aside sa pagiging masaya po, ano pong tulong ito po sa inyo? Mga pagkain po, saka yun yung mga gamot po. Opo. So malaking tulong po ba ito, Nay, na meron ng Tarabangan Caravan, yung libreng check-up ng Ako Bicol? Opo. So yung anak niyo po, Nay, kumusta? Bakit naman po ay kailangan niya nip-X-ray? Kasi po, siya, may sipon po. Saka po yung, dati po kasi pina-check up ko siya, sabi ng doktor, kailangan niya magpa-X-ray. Kasi di ko po na-pa-X-ray kasi nga po, kulang sa pera. Kaya ngayon po. Opo. Ngayon po, Nay, na nap-X-ray niyo na yung anak niya, sa'yo din po ay nag-undergo na ng ECG. Ano po yung pakiramdam niya ngayon, Nay? Masaya po. Dumaan po ba yung isipin niyo about sa nararamdaman niyo? Magkakaroon ng kasagutan yung iniisip ko kung
ano ba talaga yung kung may sakit ako sa puso, saka yung anak ko baka kung may ano rin siya sa baga. So yan partner, si Nanay Manilin, kung saan sabi niya, nabawasan na yung kanyang isipin kung ano talaga yung nararamdaman niya partner dahil every now and then sa pakikipag-usap ko sa kanya kanina, palagi daw siyang hinihingal, parang kinakapos daw po siya ng oxygen, kaya kailangan niya talagang magpa-check up upang malaman kung ano talaga yung kanyang tunay na nararamdaman. At aside naman partner ng Ako Bicol, dahil sabi ko nga partner kanina, libre yung gamot na ibinibigay ng Ako Bicol Party List. Kasama ko ngayon partner, ang focal person ng Ako Bicol Party List, si Melinda Igio. Malaman natin partner kung ano yung, bakit meron talagang libreng check-up dito at bakit patuloy na nagbibigay ng Tarabangan Caravan itong Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Mamel. Magandang hapon Sir Joshua, sa lahat na nanonood at nakikinig po ng Tabang Oranismo. Opo. Hello? Opo, Mamel. Opo. So, kumusta po? Maliban po sa grupo nyong Ako Bicol, sino po yung mga kapartner natin dyan sa isinasagawang Tarabangan Caravan? Yes, opo. Actually, itong target talaga natin, itong Tarabangan Caravan, ang target natin dito supposedly is 2,000 individuals po. Mula po ito sa mga barangay ng Calbayog, San Roque, at Kanaway. Ito po mga evacuees na to dahil po ito sa pag-alboruto ng Mayon Volcano. And ito po ang programang ito ay talagang ating tinutugunan, lalo sa pangunguna po ng ating congressman na si Kong Galdico sa tulong ng kanyang katulong na si Congressman Gil Bongalon. And dito nga, marami pa tayong partners na LGUs, si Mayor at si LGU Mayor po dito ng Malilipot. Pati na po ang maraming partners pa tayo dito, Sir Joshua, katulad ng Tanchuling, PESDA, lahat po ng programa ng Ako Bicol ay dala-dala natin dito. In fact, we have here also from TESDA na libreng training. Habang nandirito sila sa evacuation center, maaari po silang mag-training yung mga hot meals. Pwede pong ituturo yun sa kanila para magamit po nila itong pagkabuhay. Pagkalis po nila dito sa evacuation centers. Hindi lang po yun, marami pang ino-offer ang TESDA na pakikinabangan at talagang kapakipakinabang ng mga kababayan natin dito sa mga taga-Malilipot. Opo. And Mamel, not only that, we have also dito, may free gupit, may libre pong gupit, may libre pong masahe, yung wellness program, under TESDA din po yan. At saka po, meron po tayo dito na dental mission. So, yun po. Tapos po, namigay po tayo, may mga partners natin dito yung Gardenia. Ito pa nga po, namimigay tayo. Lahat po halos may umuulan ng pagkain. opo. Pero literally, maghapon po. Mamel, Opo. literally medyo maulan dyan ngayon, ano? Actually, umuulan, umiinit. So, sa ngayon, mainit po sa kasalukuyan. Ayun. At saka po pala, Sir Joshua, para alam po ng lahat, ito pong programa natin, lalong-lalo na po ang tulong medical, ay napakalaking bagay po ito sa mga nandiritong evacuees para ma-ensure natin ang kanilang kaligtasan at kalusugan. In fact, lahat po halos na nagpa-check up, may libre pong gamot at halos po kung ano yung reseta ng mga doktor, pinuprovide po yun ng ating partner na sa Tanchuling. Opo. So, ibig sabihin po, malaking bagay po, may vitamins pa po ito. Ano po, nanay? So, yun, binigyan po sila ng hindi lang gamot, pati po vitamins provided po. And kung ano pa man ang laboratory at kung anong kinakailangan pa nilang, lalo na kung may result na po, kung ano yung kinakailangan nilang laboratory pa, atin po silang ini-endorse sa hospital upang Opo. matugunan lahat kung ano man yung kailangan nilang Opo. check-up pa. So, Mamel, bagamat marami na po yung nabigyan ng gamot at nag-check up, hanggang anong oras po magaganap yan? Pwede pa bang humabol dyan yung iba? I'm sorry? Apo, hanggang anong oras po yan mangyayari, Mamel? Hanggang anong oras? Ay, maghapon po ito, Sir Joshua. Ay, Mag-aantay pa po tayo. Opo, kasi parating pa po dito yung ibang barangay. At kung hindi man daw po, ay pating po papasala sa evacuation center din. Yung sa mga taga-barangay Kanaway at barangay San Roque. Ay, Pero po, hanggang mamaya po, ang Ako Bicol po ay ito, may libre view. Tayo dito showing, film showing para sa mga bata. Kanina nanonood sila, kung nakikita yung stage natin, punong-puno yung mga bata, tahimik na nanonood. Ayaw po. Kaya may libre pa po dito gano'n na movie, free film movie Ayaw po. na showing. Opo. Mamel, maraming salamat. Mabuhay po kayo dyan at mabuhay ang Maraming Ako Bicol salamat Party List. po. Again, maraming salamat. Kami po rin nagpapasalamat sa pangunguna po ng ating congressman, si Kong Zaldico.
chairman natin at ito si Kong Zaldi ko, si Kong Jill, sa tulong din ni Kong Pido, nandito rin kanina, si LGU Mayor. Maraming salamat po at patuloy pong tutulong ang Ako Bicol. Opo. Partner! So yan partner, so maliwanag na nasabi, nabanggit ni Ma'am Mel, itong mga kaganapan dito partner. Kanina talaga pagdating natin dito ay talagang umuulan pero dumadagsa pa rin itong mga evacuees dahil gustong-gusto nila partner na mag-avail itong libreng check-up na, sa tulong ng Ako Bicol Party List. At partner, hindi lang mga evacuees yung nakapag-avail na itong libreng check-up, pati yung mga residente na nakapalibot partner dito sa San Jose Elementary School, ina-accept partner yung mga walk-ins. And eto pa partner ang nakakaiba dahil yung mga doctors partner ay pumupunta na sa mga rooms dahil itong mga kababayan natin na mga matatanda o itong mga bedridden na nangangailangan partner ng tulong medikal ay mismo ang mga doctors na partner yung personal na nagbibisita at nagse-check up sa kanila. Okay. Maraming salamat partner. Mamaya, babalikan ka namin dyan para sa iba pang mga kaganapan or update dyan sa Malilipot, Albay. Samantala mga kaibigan, dumako naman tayo ngayon sa ating tabang legal sa Kongreso. Makakausap natin via video call si Mark Joseph Labaw, isa sa mga nagrereklamo laban sa isang financing company na di umano ay hindi tumupad sa kanilang kontrata. Magandang hapon sa iyo, Mark Joseph. Magandang hapon po, sir. Opo, Mark Joseph, sino ba itong inireklamo nyo or anong kumpanya po ba itong inireklamo ninyo? Sir, bali, isa po siyang financing company na nagbibigay sa mga mag-a-apply ng mababang ang monthly amortization. So, dito po siya sa may Quezon City, Timog po. Ang pangalan po ng kumpanya is DigiCars Auto Trading. DigiCars Auto Trading. Opo, sir. Opo. Ano po yung naging usapan or ano po yung kontrata ninyo sa kanila sa pagkuha sa kanila ng sasakyan? Sir, bali, hindi lang po sasakyan, pati po mga motor. Usually po marami pong hindi sila nabayaran na ngayong ilang buwan na eh. So, mag-uumpisa po yan, sir. Magda-down ka sa kanila ng kalahati ng SRP na kinukuha mong sasakyan or motor. For example po, kumuha po kayo ng motor na nagkakahalaga 75,000. So maglalabas po kayo ng kalahati ng SRP na supposed to be 40,000 po. So doon po sa 40,000 na po yun, sila po maghahanap ng na bangko para makapag-pa-approve ka at malabasan ka ng motor or sasakyan. Sa mababang halaga ng paghulog. Opo, sa mababang paghulog po. For Opo. example po, yun nga po 40,000 idadawn po namin sa kanila, then yung 15,000 po daw doon is ibabayad sa dealer Opo. ng motor. Okay. So instead na 3,900 po yung babayaran namin, mangyayari po noon, may computation sila sa system na mangyayari, monthly na lang namin is 800 pesos. Oy, medyo so kahit mababa. sino po talaga, Opo. sobrang baba po. So talagang katulad ko po na joyride rider lang po, talagang mapapakagat po kami. So Sa mga gantong maraming nainganyo kumbaga. Sobrang dami po, sir. So, Opo. nasa 20,000 po daw yung client nila. So Oho. ang nangyari po nung mga unang buwan po, okay naman po yung pagbabayad eh. Nung dumating po ng February, hindi na po sila nakapagbayad sa akin, sa dealer ko. Okay. So- Matanong ko lang, particular ikaw, ano bang kinuha mo, sasakyan o motorsiklo? Ako po ay kumuha po ng motorsiklo. Pagkatapos po, may kasamahan po ako na, may group na po kasi kami sa Facebook eh. So karamihan po doon, motor, pati sasakyan po. Meron Okay. po motor, pati dalawang sasakyan, mga ganyan po. So, ikaw? Na naglabas na po ng... Ako po Ikaw? yung naglabas po. Ang kinuha ko po yung motor. Okay. Opo. So, kailan ka kumuha ng motor? Nung November po, Last year? Last year po. Okay. Opo. Tapos, So, kailan naman nahinto yung transaksyon mo dito sa pinagkunan ng motorsiklo? Bali, ako po kasi nakapagpulog ako sa kanila hanggang April. Then yung hulog nila sa dealer ko is hanggang February lang. Oho. Then hanggang dumating po inisyoan na po ako ng sumisyo. Sumisyo po kasi yung bangko sa akin eh. Nagbayad doon sa motor. So yung sumisyo, hinahatak niya na po yung motor ko ngayon. Okay.
So kailan mo Kasi hindi nga ako nalaman? nagbayad ng continuous yung ano, yung... Okay. Kailan mo Bali, na-discover? nalaman ko pa po na ito nung May na. Buwan na ng Mayo. April pa lang po, nalaman ko po na hindi sila April po, ang April. pinaka nalaman ko hindi sila nagbayad. Kasi may Aha. portal po sila na doon namin makikita kung nakapagbayad na sila or hindi pa. Ngayon po, tinanong po namin, pumunta po kami sa sa company. Ang sabi po daw, bigyan po daw namin sila ng oras para daw may ayos. So, umabot po hanggang May 22, nag-temporary close po sila kasi nagkagulo na po din sa kumpanya nila eh. Marami na rin po kasing nag-alboroto ng mga client. So, may nangako po at humarap po sa amin na tinatawag pong kuya po daw sila or Eagles na si Ron Agustin po, pati si Bong. So, yung COE po nito ng may-ari ng DigiCars is presidente po ng DG Valenzuela Eagles po. Eagles po, yung fraternity po na ngayon na isa pong malaking fraternity po dito sa Pilipinas ngayon. Okay, matanong ko lang, pagkatapos na nadiskubre mo ka nung buwan ng Abril na hindi na pala nagbabayad yung DigiCars doon sa pinagkunan mong bangko, ang tanong ko sa iyo ngayon, nandiyan pa ba sa iyo yung motorsiklo at patuloy ka ba bang naguhulog ng motorsiklo? Ikaw na ba direkta nagbabayad? To be honest po sir, hindi po ako makapaghulog ng motor ngayon kasi nga po wala rin naman po na makapagbayad kasi yung pera na dapat na ipangbabayad ko sa motor is ipinandown ko sa kanila, inutang ko lang ho yun. Ngayon, nagbabayad po ako ng utang. Okay. To be honest po, yung motor po, itinatago ko ho ngayon para hindi lang humano. Kasi umaasa po ako para hindi pumatak. Umaasa po ako sa sinabi nila na ayusin nila. Okay. So nag-issue po sila ng third party sa amin, sir. Yung third party na yon, siya daw yung aayos between client pati DigiCars. Kaso yung third party nanghihingi po ng 5,500 para sa transaction. Opo. Okay. So ngayon, ang matanong ko lang, nabanggit mo kanina na mga 20,000 ang kliyente na namumroblema ngayon. Ang tanong ko ngayon, nakakausap pa ba ng mga kliyenteng ito na katulad mo itong mga opisyal ng DigiCars? Hindi na po sir. Bali, tulad nga ng sabi ko sa inyo, ibinato ho nila kami sa third party na hanggang ngayon hindi pa rin ho kami kinokontak. Opo. Kailan nyo ho sila huling nakausap? Bali, nakausap po namin sila is May pa po sir. Okay. Tapos nung nag-open sila, nag-temporary close sila sa opisina, babalik daw ng May 22. After May 22, nag-open sila. Pagkatapos ng kinabukasan, wala na ho. Hanggang napansin na lang namin, yung mga gamit nila sa opisina, wala na. Opo. May ginawa na ho ba kayong hakbang or nakapagreklamo na ho ba kayo sa alinmang tanggapan ng pamahalaan tungkol dito? Ayun nga po sir, kaya rin po ako lumapit po sa Ako Bicol kasi karamihan po sa amin, hindi po namin alam kung saan po kami unang dudulong sa gantong kalaki yung case na Okay. Kasi kung tutusin po, large case dapat na daw kasi ito. Opo. Ito Mark, makinig ka Mark, at saka yung mga kasamahan mo, para mabigyang solusyon ang inyong problema, makakausap natin sa kabilang linya si Colonel Jess Ligan, ang Chief of Staff ng Quezon City Police District. Colonel, magandang hapon po. Magandang hapon po. Magandang hapon. Opo, Colonel. Napakinggan niyo po ba yung reklamo ng mga sinasabing naguhulog ng motorsiklo or nagbayad ng down payment sa motorsiklo at sasakyan sa isang kumpanya nagngangalang DigiCars tapos biglang nagsarado? Ano po ba ang maaring gawin na aksyon patungkol sa reklamo nila laban po dito sa DigiCars? Nasundan ko po yung conversation nyo kanina, certain Mark. Opo. Nalaman niyang April na nagsimula siyang maghulog ng November. Then April, nalaman niya na hindi na pala nagbabayad yung company to the bank. Mari pong nating masampahan ng kaso yung kampanya na yon, yung binanggit niyo na DigiCars, ng estafa. As long as nandoon yung mga resibo na binabayad ni Mark doon sa DigiCars. Opo, at saka siguro, Colonel, may kontrata din po. Ano po? Yes, kasi doon nga, dahil doon sa kontrata na yun, at na-violate yung kontrata na yun, kaya pwedeng magsampa ng kaso
yung mga reklamante kagaya ni Mark ng Opo. estafa. Anong maganda dito, Colonel, na gawin? Magsama-sama nila sila, isahang reklamo na lang or individual na reklamo? Individual po yan dahil iba't ibang circumstansya yung paano nila kinuha yung sasakyan dun sa DigiCars para maraming counts ng estafa. Opo. Kumbaga, Sa ganitong sitwasyon, Colonel, na sinasabi mga 20 mil ang kliyente nitong DigiCars, matatawag ba natin itong large-scale estafa? ganun po ang mangyari po niyan dahil pagka umabot na po ng milyon pataas yung involved ng amount na nai-stapa ng isang tao, large scale na po yan. At the same time, sa dami ng reklamo. Kung halimbawang 20 mil nga yung magiging reklamante po. Opo. So, Colonel, nakikinig po ngayon si Mark at saka yung kanyang mga kasamahan. May group chat na sila. Ano po ang mensahe na gusto nyo mong iparating sa kanila para mabigyan po ng aksyon itong kanilang problema? At gano'n na rin siguro yung iba pa na maaring kaparehas nila nangyari din ito sa kanila dito sa kumpanyang DigiCars. Unang-una, yung mga reklamante, bukas ang aming tanggapan sa Camp Karingal. At meron kaming isang unit para tumugon dyan sa mga reklamo nyo, yung District Anti-Carnapping Unit, para ma-evaluate ng gusto yung detalye, yung circumstansya ng mga reklamo nyo at may sampahan natin ng kaukulang kaso yung kumpanya. Now, dun sa mga kababayan natin para hindi rin kayo mabiktima yan sa mga klaseng kumpanya, at mag-ingat, i-exercise due diligence sa pagpili ng kumpanya na inyong kukunin para naman hindi rin kayo magiging biktima sa ganitong klaseng modus. Ganito po kasi merong mga lending company talaga na ganyan ang ginagawa. May mga modus yung ginagawa nila na pagka yung collecting agency na ginagawa minsan meron pala yung mga kota-kota na sinasabi. Opo. Buti na lang yung sasakyan niya hindi rin nirepossess ng bangko. Pagkakalam ko, yun doon kay Mark. Opo. Kasi nga, bago i-repossess yung bangko, Actually, Colonel, itinatago daw nga ni Mark ngayon kasi ayaw niya munang mahatak. mas maganda po yun. Kasi po, para kay Mark, kung halimbawa merong isang tao na nagkiklaim na isang representative siya ng bangko para i-repossess yung sasakyan niya, siguraduhin mo, Mark, na meron siyang dokumento na tinatawag na reprivate para yun yung magiging para authorization ng bangko para sa tao na siya ang mag-repossess. Opo. Unless wala yon, wag niyang ibigay. Opo. Colonel, sasamahan po ng aming team si Mark dyan sa inyong tanggapan at yung iba pa niyang mga kasamahan na nagre-reklamo ngayon upang nang sa ganun ay makapag-file po ng formal na reklamo at maaksyonan po natin, Colonel. Ano po? Sige po, maraming salamat po. At bukas po ang aming tanggapan, 24/7. Opo. Para i-cater po yung reklamo ni Mark at saka iba pa niyang mga kasamahan. Opo. Colonel Jess Ligan, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you so much, sir. Maraming salamat din po at magandang hapon po. Opo. Mark? Hello po. Oh, Mark, Yes, sir. napakinggan mo. Handang tumulong Opo, yung sir. Philippine National Police sa inyo. Gaya ng pagkakapaliwanag ni Colonel, may team kami dyan sa Congress na mag-aasikaso sa inyo. Sasamahan kayo upang maisagawa ang inyong formal na reklamo at nang sa ganon ay maaksyonan itong problema na inilapit ninyo laban sa DigiCars. Yun nga po sir, sana ho ma-action ng kagad kasi bali-balita po namin itong COE ng DigiCars ay tumatakbo na ho papunta ng ibang bansa. Opo. Sana ho magawa din kami ng paraan para ho mapigilan at mapagbayad siya sa mga ginagawa niyang kamalian. Opo. Sasamahan kayo ng aming team at aalalayan kayo para nang sa ganun ay mabilisan yung pagsasampa ng reklamo. So anong masasabi mo, Mark, sa pag-aksyon ng ating team tungkol po sa inilapit mong problema? Maraming salamat po unang-una po kay Kong Elizalde ko at kay Kong Gil po sa Ako Bicol po na tumugon po sa aking mga problema ngayon about dun sa pag-i-scam po ng isang kampanya. Hindi lang po sa akin, sa iba pa po. Maraming salamat po.
Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ina mula sa Cavite na tubong Masbate, humingi ng tulong para sa kanyang sanggol na anak na tinubuan ng bukol sa liig. Ang ora mismong pagtugon ng programa Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laang ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Balikan muli natin ang Tabang Ora mismo sa Kongreso. Makakausap natin via video call sila Tatay Gerald at Nanay Merel Almudil na mula pa sa Cavite, Tubong Masbate. Humihingi sila ng tulong para sa kakailanganing operasyon ng kanilang anak na 6 na buwang gulang pa lamang matapos daw ang 1 buwan nang ipanganak niya ang kanyang anak. Napansin na lamang daw nila na tinubuan ng bukol ang liig nito. Magandang hapon sa iyo, Tatay Gerald at Nanay Merel. Magandang hapon po. Opo, kumusta po ngayon yung kalagayan po ng anak po ninyo? Ito po, may bukol siya. Nung pinanganak ko siya, wala pa yung bukol sa liig. Opo. Ngayon, mayroon ng bukol. Opo. Nasaan po ngayon yung anak po ninyo? Nandito po. Kasama niyo po.
Opo, so kayo po mismong mag-asawa ang nag-aalaga at nagbabantay dito sa anak po ninyo? Opo. Ilan po ba lahat ang anak po ninyo? 7 po. 7. Ano po ang hanap buhay ninyong mag-asawa? Wala po. Construction na lang man po ang asawa ko. Ay, hindi po lang. Talagang pag sinabing construction worker, magaling yan. Construction worker ang asawa nyo. Kayo po, kayo po sa bahay lang. Wala siyang trabaho. Opo. Walang trabaho ngayon si tatay? Wala po siyang pasok. Okay. Naghahanap pa din po ng trabaho. Okay. Napacheck up na ho ba ninyo sa doktor itong anak po ninyo? Opo. Ano daw yun po? Doon sa aming probinsya. Panjuma daw yung bukol niya. Ano po? Panjuma daw, sabi ng doktor. So, sabi ng doktor, Panjuma, ano daw po ang dapat gawin dito? Sabi ng doktor. Tinanong ko po siya kung kayang operahan. Ang ano sa akin, kayo kung pa-operahan nyo. So sabi po ng doktor, pwede itong operahan at kayang operahan. Opo, ako pang tinanong kung pa-operahan daw namin. Kasi wala namang kaming pera, kaya lumapit kami dito. Meron na ba kayong schedule kung kailan ito papa-operahan? Wala pa po, hindi pa kami nagpunta sa doktor. Okay. So, matanong ko lang, nanay, sabi mong ngayon hindi nakapagtrabaho yung asawa nyo. So, paano ngayon yung pang-araw-araw nyo? Paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw nyo? Lalo't may sakit itong anak ninyong isa, tapos 7 pala lahat ang anak po ninyo. Dito po kami sa kapatid niya nakatira, na tinutulungan po kami ng kapatid niya. At saka yung kapatid ko din. Okay. Bukod po dito sa bukol, meron pa bang ibang sakit na dinaranas o nararamdaman itong anak ninyo? Wala po. Yun lang po, yung bukol lang niyan po. Okay. So ngayon po ay naandyan kayo ngayon, lumapit kayo sa Ako Bicol Party List dyan sa Congress. Ano po yung pinakapangunahing pangangailangan po ninyo? Kaya po lumapit kami dito para manghingi ng tulong para sa operasyon ng ating anak. Opo. Matanong ko rin si Tatay Gerald. Tatay, gaano kahirap po itong ganitong sitwasyon na pinagdaraanan nyo? Lalo ngayon at 7 pa lang anak ninyo, todo kayod ho kayo. Opo, sobrang hirap po. Kaso mayroon na akong trabaho. 2 linggo na po ako hindi nakapasok kasi tinutulungan ko itong maglakad na asawa ko na papunta dito paghingi ng tulong po. So, gaano po kasakit sa iyo, Tatay, na makita po yung kalagayan po ng anak ninyo na ganito? Sobrang sakit po, pero hindi naman kaya hingi na lang talaga ng tulong para sakali matanggal yung bukol niya. Saan po kayo, Tatay, humuhugot ng kumbaga lakas ng loob? Opo, ano na lang. Dasal na lang ako kailangan para makatulungan sa pang-araw-araw. Ayun. So kayo po ay nananalangin at nagdadasal na sana may makatulong po sa inyo. Okay. So tama-tama, Tatay at Nanay, makakausap natin sa kabilang linya si Sir Rody Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Kongreso. Ang mabait na si Sir Rody. Sir Rody, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po. Magandang hapon po sa inyong lahat yan. Opo, kumusta po ngayong araw ng Lunes, Sir Rody? Marami ho bang nakapila dyan sa Congress? Ay, alam niyo naman po, pag tuwing Lunes, ang Ako Bicol Party List na talagang dinudubog ng ating mga kababayan. Kung sa pelikula, pa rin po kami. Kung sa pelikula, Sir Rody, blockbuster kayo dyan. Ay, opo, talagang di ka talaga makakalis dito hanggat hindi nabibigyan natin mga kababayan ng tulong. Opo. Sir Rody, ito pong tungkol dito sa inilapit ni Nanay Merel at Tatay Gerald, nakausap nyo na ba ng personal itong mag-asawa? Ayo po, nakausap po ng personal yung mag-asawa na yan at karga-karga yung kanilang anak na may bukol sa may leeg. Ay ako po ay awang-awa at siyempre may anak din po tayo. Nakita ko po yung sitwasyon ng mag-asawa, talagang hirap na hirap. Kaya po ako na may gumawa kagad ng paraan para matulungan po sila. Opo. So, sa ngayon po, Sir Rody, pagkatapos na makapanayam nyo itong mag-asawa, ano po ang tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List para po dito sa anak ng mag-asawa? Ay,
mabibigay po ng tulong ng Ako Bicol Party List sa pangunguna po ng ating Congressman Elizalde ko at Congressman Jill Bugalon. At inutosan kagad ako, bigyan kagad ng guarantee letter yung bata niyan para magamitan nila sa Philippine Children's Hospital. So, hawak-hawak ko na po ang guarantee letter para ibigay po sa kanila. Ayun. Ora mismo. So makakapagpaupira na po o mapapaupirahan na itong bata, Sir Rodi? Opo. Ito po, hawak-hawak ko na yung guarantee letter para po makapunta sila ng ospital. Ay, very good, very good. Mabuhay po kayo, Sir Rodi, ano? Talagang ora mismo ang pagtugon ng Ako Bicol Party List, gaya po ng hangarin ni Congressman Saldico na pabilisin at ilapit ang pagtulong ng Ako Bicol. Maraming salamat po sa inyong lahat yan. Sir Rodi, maabol ko lang. Nabanggit mo kanina may anak ka rin kasi akala ko binata ka, Sir Rodi. Ano po? Ang pagkakaalam ko binata ka, may pamilya ka rin pala? Ay, opo, alam mo naman ako, binata ko, naghahanap nga ako ng mga kasama ko, Okay. Karoli, maraming salamat. Mabuhay po kayo dyan sa Ako Bicol NCR. Opo, basta po, ang motto po ng Ako Bicol Party List, tumulong sa ating mga kababayan na mga assistants na ito. Opo, ora mismo. Ayon. Ora mismo po. Opo, Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much, Sir Rodi. Okay, Nanay Merel. Narinig nyo, ngayon pala mismo iaabot na sa inyo ni Sir Rodi yung guarantee letter para mapaupirahan niya na po yung anak po ninyo. Opo, maraming salamat na kasi siya ang tumulong sa amin anak sa operasyon. Opo. Maraming So ano po ang masasabi nyo, Tatay Gerald at Nanay Merel, sa Ako Bicol Party List na inyong nilapitan at hindi kayo binigo? Pasalamat po ako na marami sa lahat ng tumulong sa Ako Bicol Party List. Sa kay Sir Rodi, maraming salamat po at malaking tulong yan sa aming anak. Opo. So, Nanay, Tatay, hayaan nyo po at aalalayan kayo dyan ni Sir Rodi at ng kanyang mga staff, mga kasama dyan upang tuluyan ng... Salamat. Opo, tuluyan na pong makapagamot yung anak nyo. Okay po. Maraming salamat din po. Hangad namin ang paggaling po ng anak po ninyo. At saka kay Congressman po. Opo. Thank you so much. Okay. Mga kaibigan, yan po ang ora mismo ang pagtugon at pagtulong ng Ako Bicol Party List. Doon po sa tuloy-tuloy pa rin na pagbibigay tulong doon naman sa ating action ko sa may Kongreso. Samantala, bago tayo magtapos ay makikibalita tayong muli sa aking magandang partner na si Remy Araneta Mendones na nasa San Jose, Malilipot, Albay para sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Partner, anong latest? Yes, partner, maraming salamat. Patuloy pa rin tayo, partner, na andito sa San Jose Elementary School. Dahil nakikita mo, partner, sa aking likuran, patuloy pa rin, partner, ang sinasagawa na libreng check-up ng Ako Bicol Party List, itong Tarabangan Caravan. Nakikita mo, partner, sa likod, mahaba pa ang pila dahil yung kagustuhan ng ating mga kababayan, partner, na maka-avail itong libreng check-up na hatid ng Ako Bicol Party List. Mag-alas-las na, partner, pero dagsakan pa rin ang mga residente, partner, na pumupunta dito para ay magpa-check up ng libre. Kanina din, partner, kung maririnig mo, maraming mga lato-lato yung mga kabataan dito, partner, naglalaro ng lato-lato. Kaya ang ginawa, partner, ng mga taga-Ako Bicol ay nagpa-libre na lang na film showing para itong mga kabataan, partner, ay magkaroon naman sila ng libangan. Okay. Ngayong hapon, partner, simula kaninang umaga, libre na yung almusal ng mga evacuees dito, pananghalian, at ngayon, partner, nagsiserve na naman ng libreng merienda para dito sa ating mga kababayan. So patuloy pa rin, partner, etong nagpapacheck up ng mga kababayan natin. Libre pa rin yung gamot na ibinibigay ng Ako Bicol. At syempre, partner, tama si Ma'am Mel kanina na hindi lang medical kundi dental. Patuloy pa rin yung mga kababayan natin na nagpapatingin, partner, ng kanilang mga ngipin. Libre din. And kanina, partner, as of this time, sabi ko kanina, yung mga doctors yung pumupunta na sa mga rooms para tingnan itong ating mga kababayan na bedridden at matatanda. So, patapos na, partner, yung pagbisita ng mga doktor dito sa mga kababayan nating mga matatanda at bedridden, dito sa mga kanya-kanyang rooms ng ating mga evacuees. So, hanggang alas 5 ng hapon, partner, patuloy. Kasi dapat, partner, alas 3 lang. Pero nakausap natin, partner, dahil mahaba pa yung pila, in-extend, partner, hanggang alas 5 ng hapon itong pagbibigay ng libreng medical na check-up
sa ating mga kababayan dito, partner, sa San Jose Elementary School. Alright. Maraming salamat sa iyo, partner Remy Araneta Mendones. Thank you so much. Mabuhay kayo dyan. Okay, mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa, Quezon City. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programa ngayon may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Sa ngalan ng aking partner na si Partner Remy na nasa Malilipot, Albay. Ako po ang inyong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.